Tuloy naman na isinusulong po ang mga hakbang ng Department of Health Ilocos Center for Health Development para po sa pangangalaga sa kalusugan ng mga batang mag-aaral, partikular na sa kalusugan ng kanilang mga mata at ngipin. Sa ilalim po ng Regional Blindness Prevention Program, nagsagawa po kamakailan ng vision screening at oral health services ang DOH sa mga grade 2 at grade 3 learners ng Caba Elementary School. Layunin po ng screening na maagang matukoy ang mga batang posibleng magkaroon ng myopia at visual impairment at iba pang eye disorders upang agad itong maagapan at malapatan ng kaukulang lunas. Bukod sa pagsusuri, isinama rin sa aktibidad ang pagbibigay ng kaalaman sa eye care at oral health bilang bahagi ng mas pinalawak na kampanya ng DOH para sa prebensyon sa pagkabulag at pangkalahatang kalusugan ng kabataan. Ayon sa kagawaran, bahagi lamang ito ng serye ng mga aktibidad na isinasagawa ng ipiling paaralan sa buong probinsya. Nakatakdang tumagal ang programa mula Hunyo 24 hanggang Oktubre 17 ng kasalukuyang taon. Patuloy namang hinikayat ng DOH ang mga magulang at guro na makiisa sa mga ganitong inisyatibo upang masiguro ang malusog at handang kabataan sa pag-aaral. IFM News. IFM News. IFM News.